with the celebration of World Blood Donor Day last June 14 and National Blood Donors Month in July, we have with us Ma'am Maita M. Ortega, the Regional NVBSP Coordinator, to give us a discussion on the blood program. Ma'am Maita, good afternoon. Hello, good afternoon. Yan, magandang araw po, Ma'am Maita. The floor is yours po. And thank you for inviting me as makakapag-discuss din ng program all about blood, National Voluntary Blood Services Program in Bicol Region. Yan. So, malaking tulong po sa programa ang makapag-discuss kami with the media dahil sila po yung isa sa malaking dahilan kung bakit po madaling nakakaabot sa community mga objectives and also yung mga ibibigay na serbisyo ng programa sa community. Okay. So, yung National Voluntary Blood Services Program po ay matagal na din po siyang programa ng health sector. But it was put into law in 1994. So, yung tawag po natin ng Republic Act number 7719 or the National Blood Services Act of 1994. So, yun po yung sinusundan natin lahat po ng activities, yung pag-organize natin ng ating mga leaders para makakakuha tayo ng support sa pag-implement ng program and yung iba-iba pong activities para mas maraming nakakaalam tungkol sa programa. So, as we all know, ang dugo po ay napakalaking tulong para madugtungan ang buhay ng isang tao. Lalo na kung siya ay na-aksidente o kaya siya ay nanganak at maraming dugo ang nawala sa kanya. Or meron din tayong mga kababayan or mga kapamilya na nagda-dialysis. O kaya naman ay yung mga taong may severe anemia. So, yan po kadalasan yung mga nangangailangan ng dugo. At ngayon po, in Bicol Region, ang atin pong hospital din sa BRTTH ay nag-oopera na din po ng gumagawa na rin po ng operasyon pa sa puso. So, iyan po ay nangangailangan din ng maraming dugo. Yan. So, yan po yung dahilan kung bakit kami po sa DOH, kasabay po yung ating mga partners sa GU, yung mga health workers po sa RHU, sa hospital. Yan po ang dahilan kung bakit kami po ay humihingi ng tulong sa mga partners natin para mas maipaalam sa mga tao ang importansya po ng pag-donate ng dugo. So, bakit kailangan nating mag-donate ng dugo? So, na-mention ko po kanina, kailangan siya ng ating mga pasyente sa hospital. And at the same time, yun po ay nagbibigay din sa atin, sa mga donors ng advantages kung tayo po ay nag-donate ng dugo. Ano po? So, malaking bagay po siya. Ang isang bag po ng dugo, kada isang tao na mag-donate po ng dugo, ay umaabot po sa 1 hanggang 3 tao ang natutulungan niya, ang nailigtas niya ang buhay. Yeah. So, para po masiguro na meron tayong sapat na supply ng dugo sa ating mga hospitals, ang programa po ay mayroong target ng pagkolekta ng dugo galing sa community, sa ating mga voluntary donors. Yan. So, para po masabi na meron tayong sapat na supply ng dugo, ang target po ng programa ay 1% ng total population ng isang lugar sa isang taon ay makapagkolekta ng dugo. So, halimbawa, for Bicol Region, aabot po ng 60,000 bag ng dugo yung kailangan makolekta natin
para tayo ay nakakasiguro na anytime na mayroong pasyenteng mangangailangan ng dugo, ay mabibigyan kaagad po siya. Lalong-lalo na kung iyan ay emergency case. So, may mga nagtatanong kung naapektuhan ba ang pagkolekta ng dugo, yung supply natin ng dugo sa Bicol region. Naapektuhan ba siya ng COVID-19? Yes po, naapektuhan po yung supply natin ng dugo dahil sa iba-ibang rason kung bakit po hindi tayo nakakapag-kolekta ng sapat na dugo. So, isa po dyan ay yung mga tao ay takot din lumabas po. Nung una, takot silang lumabas, baka sila ay mahawahan. And then, nung medyo tumaas ang mga cases natin ng COVID, kahit po yung ating mga leaders ay medyo kabado silang mag-conduct ng MBD sa kanilang mga lugar. So, iyan po yung reason din kung bakit bumaba yung ating supply. As a matter of fact, sa first quarter from January to March, ang nakuha lang po nating mga dugo from our voluntary donors ay nasa 57% lang po target natin. Yan. Kaya yan po ay hindi sapat para masabi nating lahat po ng pasyente ay may bibigyan ng sa ngayon po, meron tayo ngayong mga pasyente na pag kailangan po ng dugo ay kailangan nila maghanap ng donors para makapagbigay po ng dugo. Kapalit po, magagamit nila sa hospital. Yan po yung isang strategy na ginawa natin para lang po masiguro din na mabigyan ng dugo yung mga pasyente. Now, for Bicol Region, meron po tayong dalawang health facility na sila lamang po yung authorized na mag-screen ng ating mga dugo. Kasi po ang isang bag ng dugo ay meron siyang prosesong pinagdadaanan. So unang proseso po para meron tayong sapat na dugo, una po ay nagkakaroon po ng donor recruitment. Donor recruitment activity. So sa mga barangay, sa mga munisipyo, and even sa mga opisina. Meron pong mga nag-iimbita dyan sa mga tao para mag-donate ng kanilang. And for the National Voluntary Blood Service Program, ang gusto po natin ay voluntary po talaga yung pagbigay ng. Hindi po natin, hindi natin ini-encourage yung mga paid donors na sinasabi. So, mas safe po yung dugo na makukuha natin dun sa mga donors na talagang voluntarily nagbibigay ng dugo. Bakit po? Kasi hindi sila napipilitang magbigay ng dugo. Magbibigay sila dahil gusto nilang mag-donate ng dugo. Unlike po pagka emergency lang na kailangan at syempre, pressured na makakuha ng dugo, minsan yung iba ay nagre-resort po sa paid donors na tinatawag. So, tayo po sa DOH, ang advocacy po natin ay voluntary blood donation po ang mangyari sa pagkolekta natin ng dugo. So, nasabi ko kanina, meron po tayong dalawang REAP facilities na pwedeng mag-screen ng dugo. Kasi po ang dugo, hindi po pwedeng pagkakuha ng dugo ay isasalin na agad po sa isang pasyente. Since mataas na po yung mga cases natin ng HIV dito sa Bicol, and meron pa pong ibang mga sakit na kailangan ay ma-screen natin. So, itong dalawang facility lang po, yung BMS, Bicol Medical Center, Naga, at ang Bicol Regional Blood Center, ang gumagawa po. So, lahat po ng nakukolekta nating dugo, sila po yung nag-i-screen para masiguro na lahat po ng dugong maibibigay sa pasyente
ay safe at malinis po. So once na kita nilang may may dugo na nakuha at doon ay merong mga sakit na pwedeng makuha pag yun ay naisalin sa pasyente, iyan po ay kina-quarantine at pinapadala po sa RITM para ma-confirm yung dugo. So hindi na po siya nare-release para magamit sa ibang tao. Kaya importante pong may screen ang dugo. Yan. And then, under the two lead facilities, meron po tayong mga blood service facilities na tinatawag. So, ito po yung mga hospitals na kumukuha po ng dugo sa kanila para po makapagbigay at makapag-transfuse ng dugo sa kanila. So, meron po yan ng proseso. Meron pong proseso para po sila ay maka-avail ng dugo doon sa ating blood centers. Yan. And then, meron po tayong mga activities na ginagawa para mas maraming tao yung makaalam at mas marami po tayong donors na ma-recruit. So, meron po tayong tinatawag na mobile blood donation naman po para doon sa activities na magkukolekta tayo ng dugo sa ating mga voluntary donors. So ito po ay ginagawa in partnership with the LGUs and with other offices. So buong taon po, meron pong team ang Bicol Regional Blood Center and the Bicol Medical Center in partnership with the health workers of the LGUs. Yan po. Sila po ay nagkakandak nitong ating mobile blood donation. So, iniipon po yung mga tao, yung mga gustong mag-donate ng dugo, at doon po sila kinukuha. So, by schedule po ito ginagawa. And kadalasan po ay sa umaga siya ginagawa para after lunch, pwede na pong madala kaagad sa ating blood center at iyon ay pa-schedule. Meron din po tayong isa pang partner which are authorized to collect blood. So, ito po yung ating Philippine Red Cross. So, sila po ay nakikipag-partner din sa mga LGUs para makapag-kolekta ng dugo and makatulong din na mapadami ang supply ng dugo sa ating region. Yan. Kung halimbawa, meron din naman po kasing mga donors na nagtatrabaho sila Monday to Friday. So, pwede rin po silang tumawag sa Bicol Regional Blood Center para magpa-schedule for a walk-in na pag-donate po ng dugo. Yan. And then, we also organize blood council. So, ini-encourage po natin yan sa ating mga LGUs led by our provincial blood coordinators na lahat po ng munisipyo ay magkaroon po ng local blood council kasi sila po yung mas magpapaigting ng pag-implement ng blood program sa kanilang mga LGU. So, meron po yan mga members na sa tingin nila ay pwedeng mas makakatulong sa pag-recruit ng ating mga donors and para po masiguro na sapat yung supply natin ng dugo year in and year out. So sa pagkolekta po ng dugo, ang pakiusap lang namin, meron naman po kami mga nurses na in charge sa iba-ibang probinsya. Pakiusap namin ay maayos po yung schedule. So, meron po kasing mga buwan, usually po pag December, pag January, yan po yung pinakamahirap na buwan dahil kulang po yung supply natin ng dugo. So, sa ngayon po, ang ginagawa natin, nakikipag-usap po tayo sa iba-ibang LGUs na magkaroon na po kaagad ng schedule ng mga mobile blood donations na gagawin nila. Halimbawa ngayon, July to December, yun po yung hinihingi nating schedule para po maayos
At may schedule talaga siyang hindi tayo mauubusan ng dugo. Yan. So, napakahirap po pag walang dugo. Yun nating po mga island provinces, yun, ini-encourage din natin sila na mas padamihin pa yung mga donors na nare-recruit nila para siguradong meron silang available na dugo. Kasi mas mahirap po mag-cross pa sila ng dagat. So, yung kanilang mga provincial hospital po ay pwede rin sila mag-store ng dugo na na-screen na po ng Bicol Regional Blood Center para anytime na kailangan ng dugo ay may available po sa kanila. Yun nga lang, dahil nga po ngayon ay kulang na kulang po yung ating blood collection. So, hirap din po talaga makapag-provide po. Kaya merong mga oras na talaga po kailangan ang pamilya ng pasyente ay maghanap ng mga donors para pang palit po sa dugo na magagamit. Hopefully, maitawid po natin ito and magagawa lang din namin ito sa tulong po ng ating mga kapwa Bicolano sa community, sa ating mga leaders sa LGUs na mas paigtingin po yung pagkakandak na ating mga mobile blood donations para po siguradong meron po tayong sapat na dugo. Dahil pag meron po tayong sapat na dugo, makuha po natin itong target na 1% of the population sa kada munisipyo. Sigurado pong hindi na kailangan mamroblema na maghanap pa ng donor pag nangangailangan po ng dugo. Dahil pag available po yan, ibibigay po kaagad yan sa hospital. Ngayon, kung halimbawa ang isang pasyente po ay kailangan ng dugo, ang pag-usap po niya ay yung hospital, tatawag po sa Bicol Regional Blood Center para mag-request po ng dugo na kailangan ng ating pasyente. So, yun po yung proseso sa pag-supply po ng dugo sa ating hospitals. And para din mas marami tayong mas marami yung mararating ng ating mga advocacies at mas ma-emphasize natin yung programa sa blood. Na-mention nga po kanina, every year, June 14, meron po tayong World Blood Donors Day. So, dyan po sa araw na yan, meron pong mga highlights ng activities na ginagawa yung atin pong mga partners and yung atin pong blood facility. And then, next month po, July is the Blood Donors Month. So, hopefully po ay makapag-organize po lahat ng ating mga probinsya. Hindi naman po kailangan lahat ng munisipyo dahil gusto din nga po natin na sa ibang buwan ay meron pa rin matitirang magpapakanta po. Pero at least for the provinces, magkaroon sila ng mga activities na ma-highlight po yung programa dahil sabi nga po, kahit po may COVID-19 pandemic at hindi po doon humihinto yung pangangailangan ng dugo ng ating mga pasyente. Marami pa rin po sa kanila ang nangangailangan ng dugo. At malaking bagay kung tayo po ay tutulong para mas masiguro na mayroon pong sapat na supply ng dugo sa ating region.